Muling pinaalala po ng Bureau of Fire Protection o BFP sa Dagupan City ang mahigpit na pagbabawal sa pagsusunog ng damo at basura sa lungsod. Ayon po sa BFP, malapit sa panganib ang dulot na pagsusunog dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy at banta nito sa buhay at ari-arian lalo na ngayon tag-init. Ito ay alinsunod na sa Clean Air Act o Republic Act No. 8749 na ipinagbabawal ang open burning o pagsusunog ng basura lalo na ng mga plastika. Matatandaang noong Abril 3 at 4 ay may mga naitalang insidente ng grass fire sa mga barangay Bunuan, Bukig at Binloc dahil sa malinsangang panahon. Dahil dito, nagbigay ng abiso ang ahensya at sa publiko na magsagawa na lamang ng tamang waste segregation at disposal upang maiwasan ang posibilidad ng sunog sa kapaligiran at hindi rin magdulot ng masamang epekto sa ating kalusugan. IFM News. IFM News. IFM News.